And this pancake is not only in the Philippines. Yeah. Na po international. Nasa Europe. Amerika. Taga-Korea ka ba siya? Sa Amerika sila. Let's eat na the yum burger. Ang kuha rami ani. Kaya we can afford. Mahal naman din kayo. Gastos na. Sila magkuha. Ako kay bawat ako makosulta. Masaya pa kasi. So, yay! One. Let's go guys. First bite. Pizza. Sorry. Ay, kabuli yan. So, this is the yum burger. And you will, eat this. Sunod sa ito, makarana. Dapat, yan ay pagkaonog, yum burger. Open ko yung legs. Kami, yum burger kayo. Hindi, brag, ako. Okay, meron ko yung punta, di makamang. Speechless siya, kaya gamit lang ako sa kanya. Ikaw ka muna, Mela. Kamu ka na sa Jollibee, guys. Okay na music. Ikaw, copyright mo, Domino. Pwede po kung may natin sa tahan. Pagtagin ako sa mga copyright mo. Dahil kami kayo sa mababinay ko. Kahit ako maka-outside. Nahangyo din min na diri pero hindi makaulaw. Hey guys, kami rin tawag dito sa Jollibee. Jollibee lang ate ni ha. Hey guys, Jollibee friend rin. Try, kita. Karon ato i-try lang. Fry. Fry. Saka? Kaya? So, silawin. Then namin, ketchup. Here. And hopefully ang isa ka best seller nila lang fries kaya namin just guys. Ano kayo? Guys, kamay na ganalag balunan. Nako, kaaw kayo. Di mo lang kulangan, bubig rice na. Rumlin, istorya po doon. Sa ako makatingog sa tingog ni Romlen. Inakay Rumlin. Hi! Talk to